Si Maripela na ang katabi rito. Thank you sa pamagting. Kaya nga rin magtinda ni Maripela. Kaya kami, maraming tao sa kanya. Naman. Ay, isa sabay pa kami, ang daming tao. Tayo na lang ni Maripela. Kaya minawawala ng buyer eh. Yung iba tumatahimik kami ni Maripela. Busy, kumain ka na Maripela. Kahit di pa eh. Tirahin mo. Parang sinukat ah. Hindi wala nang makli. Ayan. May bili na ate oh. Bili na kayo ate, bili na oh. 26 na ngayon guys. Dito, pwede na rin. Ilang kilo? I shout out to viewers. Yung mga orange. Ayun, dito. Kawan? Okay, yung Bili na ate, bili na ha. Noli Ramos, hello. Like, share. Thank you so much. Noli Ramos. Hi Barbs. Noli, I give you a numerator. 10 viewers. Thank you so much. Bili na guys. Bili na kayo, bili na. Dating dikit. Host, ay maraming salamat po. Good morning. Good morning din. Merry Christmas. And Happy New Year. Well viewers, thank you so much. Ngayon, hindi pa ganong ka-busy ngayon guys. Hindi pa tayo busy ngayon. Pagdating na ng 28 hanggang 31 na. Hindi na tayo huli mag-live. Ngayon medyo, ano pa. Paninda ko ngayon tira. 25. Ngayon 24 pa lang. Thanks sa jacket. Welcome, Noli. Oh, isa tayo. Ito. Saan yung anak? Gandaan po. Sa? Alam mo lang. Tuturo mo lang. Turo. Nasaan yung ano ni Bebe?
may sira, oh. Pilihan mo lang, lima. Nagmamahal kahit bagay. Maribel Elamparo. Shout out sa'yo. Maribel Elamparo. Hello. Hi. Barbs. Thank you so much, Barbs. Thank you so much, Barbs. Sundis ba yan, boss? Ay, buto yan, sir. Hi, Brenda. Shout out. Shout out, Brenda. Pumasok sa project. And viewers, thank you po. Thank you, Richard Mark. Oh, good. I have to go eat dinner. Everyone, I have a great day. Eh, sige po, bro. Thank you so much. Kuya, ano po yan? Orange, Maribel. Maribel Elamparo. Shout out sa'yo. Mahal ako sa'yo. Nagmamahal kahit ako'y bawal. Kinakausap ay sumagot. Sensei, ay sumagot naman ayos. Hindi natin. Bili na, ate, bili na. Huwag mo nilagay yan, wala naman init pa dun. Tagal mo dyan.
Paninda doon, kanunin mo, ayusin mo. Pero Ben, shout out morning. Saan po? Honey, shout out. Bahala ka, dira. Bahala ka diyan. 5 viewers shout out. At 8 thumbs up. Orange teh, sandan lang. Bili na. Ay, Ate Gemma, hello. Good morning, Marco. Good morning, po. Bili na ate, bili na. Bili na ate, bili na. Orange. Oy, Kuya Tap, shout out. Good morning, tol. Ay, good morning, tol din. Kuya Tap, morning. Kumusta ang business? Happy New Year. Happy New Year din, Kuya Tap. Kumusta ang business natin niya, Kuya Tap? Okay lang tol, ngayon palang nagtinda hapon. Ngayon palang nagtinda.
Margo Boom. Salamat Ate Margo. Ate Margo, sarap. Hoy, Sangkay Grace. Bili na. Tandaan lang po, ma'am. Mas ko, di mo ngayon nanonood. Tandaan lang po, ma'am. Hindi na, ma'am. Yeah. Ni. Tandaan lang. Oh, 90. 9. 9. 9. Okay kayo. Ano mo? Maganda lang. Ayan na eh. Or ito. Ito nga. Ha? Ito? Baliwan niyo. Dalawa. Tatlo ba? Ito ba? 90. Ito makita ito. Kaya na ito bago tayo. Bili kang plastic man. Ano itong peras mo? 50 na lang. Tapos 50? 20. Ha? Yan, sandal. Kahit 19 na lang din yun. Ito. Kumada mo. Bilang ako. Tanong mo na ako sa hospital. Sampu dahil. Dahil pero. Ate ito. Sampu lang pala yung kuday mo eh. Magkapi lang ba? Sampu dahil, sampu Ito, magkano ano mo? Serious ba 150 na, yan? dalawang tumpok. Ma, 150 daw, dalawang tumpok na. Ano yun? Ito. Ayoko yan. Ito wala isa rin. Kuday. Gusto ko 50 kuday. Ano? Sige na. 10 kuday. Sali ka na. Nagbayad ka na. Oo. Pinira nila. Kay Sangkay Rap, maraming salamat ha. Shout out Sangkay mo, barato. Barato na nga ni. Kaya nga aga mo kay Japon. Kuya Erap, salamat sa pamasko mo sa amin. Del Brena, 33 Miguel Osol guys, boom. Sandaan lang tayo, sandaan oh.
Ito ang magbibigay. Yeah, hi. Ay, Ate Margaret. Pe, from Grace. Grace from Pe. Kita yun. Bantayan mo yung paninda doon. Yalok mo naman yung paninda doon para maubos na yun. Yan mo, shut up. Bus na. Kuya Anmar, thumbs up 20 pa, 20, 12 thumbs up. Oy, thank you so much sa 12 thumbs up. Ay, Gunggong, shout out. Gunggong, maayong buntag. Uy, Gunggong, shout out. May orange ako rito, Gunggong, ah. Kumusta? Kumusta, Gunggong? Ang ating, Christmas. Okay sa New Year. Marami yung bibili, ubos agad yan. Matik yan. Lagi naman yan pagbago yan. Wala po. Salamat po. Pili na, sandan lang, sandan. Joseph Salas, boom, from Kuya Almar. And viewers, maraming salamat po. Yan.
Yan, bili na ate, bili na. Yan, nasa ng mga GR dito? Hindi na dito. Yung pa yun, tama. May sagingan. Ay, Daniel Potion, shout out. Ang mura talaga niyan. 400 na lang. Oo, Brenda. Pa-subscribe naman po bagong channel ni Jessica. Sabi ni Daniel Poson. Salamat sa ayuda. Joseph, sabi ni Kuya Elmer. Joseph Salas, thumbs up. Thank you. Ay, Gonggong. Saan ka na, Gonggong? Nangatawang ko. Ay nati, sandaan na lang, sandaan. 100. Boss, sandaan lang, boss. Orange ba yan? Orange. Shout out sa 6 viewers. Sandaan na lang, te, sandaan. Brenda, thank you so much. Eh, sandaan lang, te, sandaan, sandaan. Nalasing din kami, nakatatlong Alfonso kami. Ayos. Honest night, 90 na lang.
Kuya, 90 na lang mo? Ha? 90? Oo. Matamis ba to? Para Matamis sa po, matamis. Ito matamis. Hindi na po. Ano na ang peras mo? 90 na lang din. Gat-gat niya. Magkano ang gat-gat niya? 20. Kunin mo pera? Maganda ba? Oh, para wala na ako. Kasama mo lang yung business. Oo. Pera. 20. Ay, sino ba? Ano lang? Bakit si Kweta konti lang? Kasi meron na talaga yung flat lang. Ha? Konti lang eh. Ha? Yan na lang pera. 45 na lang to. Gusto ko na umuwi, kuya. Siyempre. 45. Ganyan. Baka meron ka dyang ano, 25. 25, diba? Meron ata. Ay, 200 na ako. 25 na lang. Alam mo, wala ko. Ay, tatat ba? Okay, may alibali ko. Ito na lang. Bakit? Alibali ko yan. Hindi mo lang ako nag-gas. Pero alibali ko yan. Bawas mo yung 10.
bili na. Yeah. Ente. Shout po sa inyo lahat yan. Kaya bili natin. Yeah. Shout out sa 7 viewers. Te, sandal lang, te. Brenda, maraming salamat.
Kita nga. Sagad mo muna, sagad. Atras. Yeah. Sige. Yeah. Very nice. Elmer, maraming salamat po. I'm looking for more followers. Oy, shout out. Where are you from, my friend? Ma'am, bili na ma'am. 90 na lang. Dalin. Kwenta na lang, Nay. Grace, thank you so much. I-replay ko lang kayo yung yung aking live kasi sinupitan ako ng customer ko, kita. Wala yung mga kalusot sa akin.
Ito, ang customer na to. Pagmasdan nyo. Kita nyo ba? Pagmasdan nyo yan, yung ano ng customer na yan. Kabitin niya, idol, Merry Christmas. Merry Christmas din, kabitin niya. Masdan niya yung babae. Pag natapos ko yan, may suklian. Dan tusok, 15. Thank you so much. Yung pinakababa sa ano ko, sa damit. Tama, makikita niyo yun, nagdampot siya ng isa. Kaya pala nagkulang, nagulat ako. Nagkulang. Dinikwatan pala ako ng isa. Kaya. Mabalichis lang po, kabitin. Magbabahid pa yan. Yan, pagmasdan nyo. Babawas ng isa yan. Hindi lang kasi nakita ng camera ko dun sa mismo. Ano. $90 na nga lang bigay ko, nagkuha pa ng isa loob. Yan. Diba? Doon sa area na yun, nagkuha isa. Hindi, nagbayad siya. 3 kinuha nila. Kabitin niya. Itong matanda na to, ito. Nagkuha ng isa. Yan, nagkuha yan ng isa. 1 piraso, 4 tumpok ko niyan eh. Naggulat ako, 3 na lang. Kita ko eh, nakikita ko sa ano. Hindi lang kasi nakita ng camera. Malupit si ate. Diniscount mo na ng 10, 3 tumpok, 10, 30. Nagkuha pa ng isa. Kala niya siguro makalusot sa akin. Pupost ko siya sa Facebook. Para siya mapahiya. Kaya mahirap talaga pag ganito, pag maraming tao, lalo pag bagong taon na. At may alerto ka eh. Dalawa kayo sa isang kariton, hindi pwede isa lang. Diba dyan mga ano? Tumpok na lahat. Ha? Tumpok mo. Oh. So, ilagay mo muna sa ano, fridge. Tanggalin mo yung ito. Dali na. Ayun o, fridge. Ilagay mo muna sa mga fridge. Ayan lang yung panumpok eh. Karamihan ngayon, idol, kung sino pang matanda, siya pa yung gagawa ng panglalamang. Oo, totoo. Kabitin niya. Nagbawas talaga siya ng isa. Hindi naman, bilang ko yung paninda ko eh. Kitang-kita ko yung paninda. Ako nag-display niya, paano? Apat yan eh. Pagtingin ko, nabawasan ng isa. Yung pagyuko ko nga, tapos bigla niyang kinuha yung isa. Nakita ko yung orange yung ano, hawak niya. Ilinagay niya agad sa sako. Pansin mo, Tatay Robin, replay mo yun yung ano, yung video na yun. Yung video na kay customer ko, yung babae na yun, na bumili sa akin ng orange na 3 tumpok. Ano? Maglalagay kami doon. Maglalagay ko. Naman kami. Walang nakalagay. Ayaw nito tayo.
Mamaya review. Oh, review mo tayo, Robin. Kita mo yun. Kitang-kita yung pagdampot niya ng isa eh. Maluko rin. Tanda na, maluko. Sino naka-live? Naka-live ba si Bibo? Patay Robin, Merry Christmas, sabi ni Kabitin niya. Hello, Kabitin niya, welcome. Ayan. Diyan, diyan. Ayun o, lumampot siya ng isa. Ano pansin nyo? Pansin mo tay? Pag yuko ko, biglang lumampot ang isa. Mautak din, akala niya di ko napansin. Isinilid agad dun sa ano, bag niya. Oh, nagtaka na ako dyan. Parang kulang isa. Oh, yung yumuko ng isa. Yung yumuko ako, yumuko din yung matanda, kumuha ng isa, dumampot. Pag sabi ko, parang kulang ng isa, parang kunwari wala siyang alam-alam. Ganun. Mautak yun. Matanda na eh, loko-loko pa rin. Sa Facebook, kukunin ko dyan. Yayarin ko to. Kaya mo na. Hindi, sana ko nanghingi na lang siya, okay lang eh. Dagdag, hindi yung ganun. Malokong matanda, ano? Oo. Pahirap yun, mapapamarisan yun. Baka gawain niya talaga yun. Kitang-kita pa yung mukha niya. Naman yung hindi tama yung ginawa niya. Pwede naman magbiro na pahingi siya. Oo, bibigyan ko siya kung nanghingi siya, hindi yung ganun. Tatlo binili niya, tapos diniscount ko na nga siya, ginawa ko na lang 90.
100 ang tumpok niyan. Ginawa ko na lang 90 isang tumpok. Kasi 3 kinuha niya. 2 siya lang magkasama. Yung matanda, 2. Yung isa lang ang kinuha. Sumabay siya sa pagluluko ko. Natatakpan yung ano. Nakita yung orange na nadampot niya talaga. Matindi. Ikaw lang mo yung download. Hi, 7 viewers. Thank you so much. 15 thumbs up. Sayang, matanda na siya. May niluluko pa. Malukong matanda. Sandaan lang ate, sandaan. Hindi ka na. 100 lang. Tay, 90 na lang 90. Ay! Ay, na Jomar to. Uy, Jomar. Kakagulat ka naman. Jomar Sarati, shout out. Kakagulat si Jomar. Gawain niya siguro. Yan. Yun. Expect na yung paraan niya. Oo. Totoo yun. Gawain niya talaga yun. Kabitin niya. Ginagawa talaga ng matanda na yun. Hindi niya lang alam na may camera. May live na nakahabang sa kanya. Kasi kung di mo talaga sasadyain gumawa ng gano'n, wala kang intensyon na manguha ng paninda, ay di ka basta-basta gaganon dadampot ng gano'n. Pwede ka naman magbiro. Sabi mo nga, pwede naman magbiro kung pwede manghingi. Advance Happy New Year. Oy, Jomar Sarati, kumusta? Mukhang busy ka rin sa iyong pagtatay. Oy, Madi, Katigbak, shout out. Kumusta, Madi? Idol Madi. Ano paninda natin, Idol Madi? Merry Christmas, boss, tol. Happy. Happy lang. Meron lang tayong customer na na-spatan ng aking live. Na dumampot ng isang orange. Nagtaka ko bakit naging 3 na lang yung orange ko, 4 yung tumpok ko. Pastilan. Dos Jomar, Miguel, si kapitin niya. Pumunta rin po ba kayo ng kapitin niya sa Soward community? So, Christmas party ng Soward. Idol Madi, Miguel, Sarati, pagkakas mo na lang, boss. Hindi tol hindi magandang ginawa Mas upas ko nga naman. Pero hindi tama yung kanyang pamaraan na kasi baka mamaya gawain niya talaga. Sanay na manguha. Oo nga, Tatay Robin, magaling. Hindi ba? Akala ko ikaw yung pumunta ron. Yaya Sheila ata yung nakita ko. Pati kasal ng anak ni Tita, nakalimutan ko. Ganun po.
Napanood ko yung premiere ni Tita O nung kasal ng anak niya. Kulit. Puro regalo, puro mga ano. Oh, dumi na yan. Hello, Ate Kabitenya. Paano ko kaya yung maabot yung t-shirt mo sa'yo? Paano kaya gagawin natin? Oo, nandun tayo. Di ba sa premiere niya? Oo, nandun ako. Doon ka nakita nga kita. Mga kung kumuha nun, tangay lahat, pati ka rito. Hindi yun, di mo matatangay. Pag natangay mo yan dito, paglabas mo, pasa-pasa ka na. Gabla. Sabi din niya, shout out. Ang kulit ng premiere ni Tita O. Malu. Huling-huli ka nun, Lods Jomar, malamang. Makikita ka talaga nun, Tol, Jomar. Mabuti na lang, malinaw ang aking live. Walang tahi ngayon, Boss Jomar. Oy, team viewers, thank you so much. No Babayan ba yan? Oo, No Babayan, no? Kabitin niya. Nasa No Babayan ako. Boss, 50 na lang yan, boss. Itulak mo. Punong-puno yan, ah. Pinamihan mo. Nagbaliw-baliwan na lang ako para makalusot. Aray ko. Hindi ka makakalusot nga. Kahit baliw dito, pinapatulan. Meron, boss, need kumita agad. Yes, very good. Mabuti yan. Mabuti naman na naghahanap buhay tayo para sa pamilya mo. Ay. Baka nadaanan kita dyan tuwing napunta kami sa barangay damo sa bahay ni Ipag. Ano yan? Okay. Ha? Sige. Wag mo na kasi daanan lang, hanapin mo. Yo, tama. Pag dinaanan mo, mga perat pa yan. Nakalive pala si B-Boy, guys. Yun na. Kabila ya. Baka para hindi sure ball na hindi abutin. Yan. Safety first.
Kabitin niya, maraming salamat. Uy, salamat po sa 9 viewers na nakatambay dyan. Sa Timbo, maraming salamat po. Ngayon lang ako makapag-live or bukas baka makapag-live pa ako. Pero sa 28 hanggang 31, hindi muna ako magla-live. Kasi medyo 31 ng gabi pwede ako mag-live. Pero nung 31 ng umaga, hindi ako magla-live. Kasi alam nyo naman, business first before live. Alright ka, before anything else. Kung malapit lang yan, aba, araw-arawin na po dyan, si boss. Mananawa ka sa mukha ko. Oy! Well, Merry Christmas, well. How are you, well? Well, ano, kumusta, well? Kumusta? Kumusta, well? Well, really? Willie to 8, kumusta na? Kumusta? Merry Christmas, well. And Happy New Year. Ngayon, di pa ako busy ngayon, Will. I'm free time. Ordinaryong araw lang po. Sa 28 at 31 ay yun. Pukpukan yun, walang tulog. Sad ako. Why you sad? Pag nakita ka ng Lods Jomar, iwasan ka niyan. Ay ko, parang araw-araw. Para araw-araw ako makakita ng artista. Artista, anak ko. Lonely for Christmas. Why? Why you lonely? My friend Will. Oh no, so sad. Why you lonely? No hug, no joke. Impoy Marquez. Aray ko. Marcus. You lonely, Will, ah? Why you lonely, Will? Oh my God. Ay, boom, Sangkay, shout out, Merry Christmas. Ay, kabos, Sangkay. Lonely and broken. No hug. Oh my goodness. No hug and no bing bang. Oh my goodness. Ma'am, 90 na lang. So, lonely Will. Not good, ah? Not good. Not good, Will. For you. Christmas is not good. Oh, oh my goodness. Oh. You visit Philippines. You enjoy her in Philippines. It's many friend in Filipino. I have chicks. I give you chicks. Chicks. Size our sizes. Kabite niya, kabus. Will no hug. Ba pastilan. Like ka. Merry Christmas. Why you have I give you chicks, Will, para hindi ka na lonely. Christmas is not merry. Sir Will, lonely and broken. Look Mark. No. Gusto namin maging masaya ka. You happy. Your Christmas or your New Year resolution. Your New Year resolution is chicks. Yesterday my birthday. Oh, happy birthday in advance. Kabus official boom from Ate Maribik. Well Gonzales. Hello. Kumusta po? So Merry Christmas is very merry. Yeah. Christmas. So my Christmas is very merry. Kuya Kabus, shout out. Sabi ni Pe. Will, don't worry, Will. Nandito lang kami mga kaibigan mong tunay. Handa kang tulungan sa mga lahat ng bagay. Grace, pasayahin mo na si Will. Dali, Pastor. Grace, belated happy birthday, Kabitenya. Idol Kabus, official, may galap shout out. Ay, Kabitenya guys, ipin nga natin. Ay, ano to word yun yan. Yan, kanina pa pala ako nagdadal yun. Hindi ko pa naipin. Donya Queen. Ayan guys, boss, but may size is yun. Kasi ano yun, ano? Coca-Cola body. Bibigyan natin kay Will ng yung Coca-Cola body. Tapos beautiful, sexy, makinis. Like Labanus. Like a Labanus. Makinis, maputi.
Merry Grace, Yahoo, boom. Advance happy birthday. Makinis parang labanos ba? Will you want labanos? Like chicks labanos. Sana si Will. Oh my goodness, si Will. So very, ano yun? Small, medium, large, 6'8". Medium. Medium tayo. Huwag tayo sa small. Kasi pag small, malaki yung si Will eh. Si Will is si tall. Maybe bigay natin kay Will ay medium para pinapa-helicopter ba? Para maging masaya si Will. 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 Asan ka na, Will? Nagtago na si Will, oh. Wala na si Will. Shouty, kabitin niya, sabi ni Maria po. Tawa mo si Ate Maribel. Wag tawa ka na tawa, Ate Maribel. Doon ka sa paninday, alok mo naman yung para maubos na. Parang papabukas mo pa naman yan ata. Pag malaki dapat, 3XL. Hindi. Okay na yun. Oh, yan, dyan na si Grace. Grace! Pasayahin mo nga si Will kasi malungkot daw siya ngayon. Oh my goodness. Ate Rabin, kulkog. Tapos, kailang ala ko ba pupuntahin mo yung t-shirt mo? Ano ba yan? Di mo pa pinuntahan. Sayang yun. Iba na. Iba na yung sinasabi. Iba na yung Mark Jo yung sinasabi mo. Wala yun. Ano? Ate Maribik. Ano lang yun? Magpapasaya kay Will. Ano? Kuya G. Crystal, Miguel, ayan, masaya na si Will. Will, you happy na? No happy pa rin. Will, you happy? No love, no happy. Ano bang size ni Kawan? Medium ba? Sinong Kawan? Dito pa ako sa Batangas, Sangkay. Andiyan ka ba ba? Ay, 7 viewers at 17 thumbsacks. Maraming salamat po sa inyo. Extra large size nun. Okay. Hoy. Aray ka. No love yet. Just friend, boom. You want chicks? Will, I go to Angeles, Pampanga. Disco, party, yeah, party. Will, you give me babae. Magtulay ka na lang kasi. Rose Aguilar, hello, sir. Hello, sir. Rose Aguilar. No chick. No chick. Yuan nga, gusto mo nga ba? What's up? Mga kapanorn. Padikit. Sige, Rose Aguilar. Guys, dikitan natin si Rose Aguilar. Congrats, may 1K ka na pala, Rose Aguilar. Didikitan kita. Yan. Nakadikit na ako sa'yo. Hindi mo na ako manonood. OTW sa nakapin. Maraming salamat, Rose Aguilar. OTW Ma'am Rose, sabi ni Kapitenya. Thank you. Welcome. Inaano ka ba? Wala nga ni. Inaano ka rin. Sabi kasi ni Will Grace. Uy, huwag kayo dyan Sabi ni Grace, ano daw? Ay, si Grace. Si Will, malungkot daw siya ngayon. Grace, kasi wala siyang so lonely daw ang kanyang Christmas. Sabi ko pa, ibigyan ko siya ng chicks. Sabi ni Joe Marsarati, anong chicks? Ayoko dumikit, may anghit ako, sabi ni Joe Mar. Aray ka. Ayoko. Bakit ayaw mo, Will? No. Don't do that, Will. You sad nga di ba? You sad your Christmas. Kami mga kaibigan, bibigyan lang namin ng ng magiging masaya ka. I go to Angeles, Pampanga. Maraming chicks doon. Kailangan mo magdala ng gamot. Kailangan mo magdala ng medicine. Give you medicine because mini girl of Angeles, Pampanga is alam mo na yun. Isa, Sangkay. Dalawa, Grace. Will, dating dikit. Will translate English, Ross Aguilar. Will is, Englishman.
Wala, uy, dating dikit na pala ako, account ko kay Ma'am Grace. Kaya pala, Ma'am Familiar mo. Mary Grace. Dating dikit na ako sa iyo. Sabi ni Kabitin. Oh. Eh, Bakit tatlo? alin? Kwenta. Ikaw na yan. My My birthplace, Angeles, Pampanga po. Oy, oh, Angeles. Ah, taga Angeles ka pala, Will. Good, that's good. Tara, punta tayo, Will. Let's go. Samahan ka namin, Will. Samahan ka namin ni Cabos, Kuya Elmer, Tatay Robin, Jumar Sarati, Cabos, Kuya Sani, si Pobreng Worker, si Erap Vlog. Sama na natin din si B-Boy. Ano? Ayusin mo pagmamarites. Eh, daming alam ah. Hoy! B-Boy! Shout out, Will. Thank you. Masyado naman siniseryoso ni Grace. Ikaw, Grace, parang kang patula. Masyado kang ano. Masyado mo siniseryoso mga bagay-bagay na ganyan. Ano? I hit you na nga. Let's go. Oh, di ba si Tate Robin? Oh, Will. Approve na si Tate Robin. Papayag daw. Tara na daw. Bawal doon si Boss B-Boy. Sama na natin yan. Marami doon marami siyang makikita boylet. Boylet. Ano, Will? Tara. Basta gastos mo, Will. Pati si Tate Robin. Kaya ni Tate Robin. Kaya pa nga makalima si Tate Robin. Sama si Grace. Wag na isama yan. O iyan. Pastilan yung Grace na yan. Wag na isama yan. Iwan natin yan dyan. Kaya nga, saan? Ah, wala. Pupunta kami sa B-Boy, sa Tulay. Kasi si Will daw malungkot. Sad daw si Will ang Christmas niya ngayon. Kaya pinapasaya lang namin. Kasamahan namin siya, babak-upan namin. Aray ka. Aray. Wala na mahahawakan kay Tate Robin, gago. Loko ka, Jumar. Dami mong alam, Mark, ah. Di nga, kaya nga pinapasayangan lang namin si Will, eh. Will is sad daw, lonely. Kaya ginagawa namin dalhin namin sa Angeles, Pampanga. Ay, taga Angeles naman pala siya. Sakto-sakto. Di ba? Will, that good ba? Good. Dalhin natin sa area sa Angeles. Yeah, oo. Jumar, dalhin natin. Si Will na bahala. Bodyguard lang tayo. Sama ako. Uy, kapal din ang mukha. Gusto rin. Yes, gusto din. Ang nawong. punta tayo. Malakas pa ako. Let's go. Aray ko, Tatay Ruben. Kumakalkog ko pa. Kulkugi. Pastilan. Kulkog. Kulkog tayo, Ruben. Kulkog ah. Kukulkog si Tate Ruben ah. Grabe ba? Ay, alam mo na. Ay, alam mo na. Excuse me. Matindi si Tate Ruben. Nag-aaya. Ang lakas ng loob mag-aya. Tamatawa tuloy si Ate Kabitin niya. May lugar na area doon, babae na mamimili doon. Oo, Jomar. Alam mo, Jomar. Alam mo ko siguro na pumupunta ka rin, ano? Haha, Kabus, Kulkog. Will, sama. Aray, sama din. Gusto din. Will, sama daw si Grace, Will. Sama mo doon sa inyo. Sa USA. Dali mo doon.
Dahil baka sa paahan pa lang. Lambu tutay na. Sama ko. Oh, gusto rin. Rose Aguilar, sasama ka rin ba? 1 year ako sa Angeles, Pampanga. Ano ka pala doon? Sandy, saan si B-Boy po? Mark, andyan lang po, Sandy. Andyan yung Lolito Lapo, si B-Boy yan. B-Boy, hanap ka ni Sandy. Will, why you gutom na? Hungry na, Will? Kumakain to si Will. Yeah, talaga. Sige, ang body guard malakas pa. Pago. Sige, Inday Days. Shout out. No angry. Okay. Kala ko angry ka, Will. You lonely ka. You sad lang, Will. At lonely. Grabing, ano. Tamsak dan ay, Inday, thank you so much. Isa, loko ka. Inday, thank you. Maraming salamat. Guys, dikitan natin si Kabitin niya. Baka hindi pa kayo nakadikit. Gaganong tunog niyon, Will. Will. Hi, Nanay Joleta. Morning po. Nay, Merry Christmas po. Iwan ba? Bakas lang, guys. Si sabi ko din. Ano? Ang tunog nun, Will. Yung ano, sound. Ganun tunog nun, Will. Pagtatawag ka. Dikit na ako dati kay Kabitin niya, sabi ni Tate Robin. Sakto yung tay. Daan tayo, Panarn. Ate Tenya, si Grace ito. Two hours lang tayo, guys, maglalay ba? Hindi ko pa chinik yung sahod ko kung pumasok na. I-check ko nga mamaya kung pumasok na yung sahod. Parang di mo lamang. Yes po, Tate Erwin, 1 year na yata tayong magkadikit. Oy. Merry Christmas, Mark. Oy, Sandy, Merry Christmas din sa'yo. Kumusta ka? Merry Christmas and Happy New Year. Musta my friend? Sandy ay Tagalog pala to. Kala ko English yan. Ikaw pala yan, Sis Grace. Oo, yan. Jomar, ang tour guide. Oo, si Jomar ay magaling yan. Alam niya mga pasikot-sikot sa ano. Kasi mahilig magtulay yan si Jomar. Pag sumama si tatay makakauwi pa kaya. Malamang, makakauwi pa yan. Kaya pa nga ni Tatay Rubin mga 5. Yes, Ate Tenya. Sabi ni Grace. Francisco kasi alam ko. Apelido mo. Oo, sabi. Sabi Tenya. Ate! Crystal Guzman eh. Gumagaya. Daming account yan si ano? Maraming account yan si Grace. Idikit mo na yan sa akin, Sis Grace. Oo nga. Kailangan pa sabihan, idikit mo na. Uy, maraming salamat po sa 10 viewers at 22 thumbs up. Aray ka. 5. Tol Jomar, maraming salamat sa 5 plano. Ano yung 5 plano na yan, Jomar? Arrow down kasi banana ko ngayon. So, mabuti na lang na namonetize agad si Vivo yan, no? Mga 1 linggo lang. Si Whitey lang pala may kasalanan. Ang kasalanan ni Whitey. Mongololoy. Pasaway to si Whitey.
Idol Joe, salamat sa pagpin. Wala akong ano man po. Ate kagutin niya. Welcome din po sa iyong pagpunta rito sa aking munting live. Maraming salamat din po. Engineer na lang yata si tatay. Oo. Tuloy-tuloy la po. Thank you, Sangkay. Tapos yan na mag-live, Sangkay, B-Boy. Nag-end ka na ba? Will, dug. Ow. Ow. Sorry, may na-remove me. Maling pindot po. Sorry po, Sir Mark. Ano, isa na na-remove me? Okay lang yan. Ano ba na-remove mo? Hindi ko rin napansin. Meron ba? Huwag na nga ni Sir. Mark na lang. Sunday, Monday, Thursday, Saturday, Wednesday. Sunday, wag ka na mag-sir. Mark na lang. Or tol. Hoy, B-Boy TV. Shout out. Hindi ko alam kung sino. Wala yun. Tayo pwede ka ba mag-labor ka ba? Tayo pwede ka ba mag-labor? Nakakapukpok pa ba? Kaya pa nga ni Tatay Robin pumukpok. Baka yung help this message for review. Baka. Kapitin niya, thank you so much. Pukpo ka na. Tara, pukpo ka na, guys. Sorry talaga. No problem. Ka na ba? Okay. Angkatin ng ilong ko. Para magkakapira ko dito. Sunday, sabi ni B-Boy. Nandiyan na si B-Boy, oh. Ba't wala si Lloyd? Tatay Robin, pukpukan na raw. Napansin ko yun. Yun ba yun? Madam B-Boy, sabi ni Sandy Jomar, boom, parang B-Boy. Punta na guna, sabi ni Tatay Robin. Kulkugan na, sabi ni Tatay Robin. Ayun, may bibili. Kuya, pwede palitan ko ito. Ay, mangga pala. Yan, 50 lang, ubas. 50 na lang tumpok. Ay, hindi natin lambot. Sige, hanap pa nandiyan. 20 na lang. Kabili na kami, kuya. Bili siya 2 ko. Sabi na. Bakit ngayon kita? Yes, orange wheel. You want orange? Orange, yes. Sis, B-Boy, Yahoo, dito ka din pala. Nagulab siya sa'yo. Ano namin yan? The Queen of Team Boom. Yan si B-Boy, yan ang aming The Queen of Team Boom. Always kabitin niya, vlog boom. Will, hello. Kabitin niya, Yahoo Boom. The Queen of B-Boy of Team Boom. B-Boy TV, shout out gringo. Sandy, thank you. Ano yung kabos? Kolkoga, pastilan. The king is the will of the Team Boom. We're couple. The king is the will of Team Boom.
Worst couple. Sana all. Hindi ba si Grace ang couple ni Will? Ikaw pala, B-boy. B-boy ah. Kabos boom. Kabos, Saro. Kala ko si Grace ang the queen of Mali-Mali. of Team Boom. Maganda pangalan mo, Grace. Gumawa ka ng account isa. The Queen of Team Boom of Mali-Mali. Aray ka. Hindi si Grace. Ay, hindi ba? Robin Dan Connect, sabi ni Rose Aguilar. Ay, thank you so much po, Ate Rose. Ikaw pala, boy. Hindi ko alam yun ah. Parang di pumapasok si Kuya Sani sa akin ah. Panggabi ba si Kuya Sani? Duty o umaga? Si Kuya Sani lang hindi pa pumasok sa akin ah. Pobreng worker. Aba, mga loko na to, ng babae yata itong mga to ah. Parang biro lamang dumating ang tulad mo. May upload pa ako pala mga kawari, may upload ako ha. Hindi ko na siya i-premiere, i-upload ko na lang. Naka-private lang siya. Yung pamasko ni Era Vlog, maraming salamat pala kay Era Vlog sa pamasko mo sa amin, na hinandog mo sa amin, ni Kuya El, kay Tate Robin at kay Kuya Elmer. At siyempre nag-share ako kay Mabi TV. Binigyan ko ng isang spaghetti si Mabi TV, baka mag-spaghetti siya, at nag-share tayo kay kay Project 89 ng prutas. Excuse me po. Busy si Sanin, nag-aantay ng Christmas gift. Aray ko! Sabi ko sa kanya, bagong taon na siya pumunta eh. Panggabi sangkay. Nag-live kanina umaga. Panggabi ba siya? Hindi rin kami nagtatagpo sa oras namin kasi busy ako eh. Alam mo nyo naman, yung ngayon lang to, pagkakataon kasi itong na magkaroon ng benta. So, kulang pa rin. Kabus, maraming salamat Kabus ah. Kati ng ilong po. Tama puso ko. Para matumal to di. Yes. Maraming tao. Tao lang nandito. Yan, tingnan mo. Tao lang nandito. Noong 24, mabili. Ang daming tao. Kaso lang di ako nakapaubos. Tira ko pa to nung pa. Tira ko to ng Pasko. Ilang tumpok na lang yan? 5, 10, 15, 20, 23 tumpok. Mahal, 100. Ay, kabitin na, shout out. 23 tumpok sangkay. 100 ang isang tumpok niyan. Yan o. Pag sa'yo, na lang, 200 isang tumpok, mayaman ka naman. Rich kid ka, di ba? Oh, 2-3 lahat. Pakyawin daw ni Sis B-Boy Lods Joe. Will. Sabi ni kabitin niya. Maubos din yan. Pag may bibili. Makabenta na nga ako ng kahit matumal. Ka 1.6 na ako. 1.6. Alright.
Ay, 5 viewers. Thank you. Marmar, bibili oh! Ano ba yan? Ang bata na to yung pinapaano? Puro ano lang. Medyas. 500 si Kabos. Si Kabitin niya 500 din. Magdadala ng swerte sa iyo yung nangupit kanina. Uy, sana nga. Sana nga ano, kabitin niya. Di ba, naka 500. May inaano na si Bibi. 500 si Kabos. 500 si kabitin niya. Aray ka. Sana all. Sana nga totoo. Natawanan mo lang ako ah. Ano pre, kumubo ka naman. Pare. Pare Nano. Oo, pamasko yan nila sa'yo. Sana all. Sana, wish. Sana totoo. At least nakatulog sila. Kung may hirap, aray ka. Mahirap talaga. Hindi, para makatulong tayo sa kababayan. Tawa man. Para-paraan na lang tayo. Kailangan natin ng ano. Kaya swerte nga ako sa aking YouTube. Kasi kahit pa paano. Sabay ako. Para mapakyaw nyo, para makapagpahinga naman ako. Gagawin pa kasi ako. Hindi pala ako magpapahinga kay papalitan ko yung gulong ng aking kariton ay nasira man. Sino kaya ang lucky charm? Nawala man si Will. Nawala si Will, guys. Si Will is missing. Oh my goodness. Sa Facebook yan po. YouTube. Ah? Mara, wag mong damihan ng tumpok. Ang mga... Lang guys, tignan ko lang yung bataan ko ron. Yung dalandan niya, oh. Tumpok 20. Ano po? Hala, B-boy. Will, hala, yan na si Will. Yan na. Sis B-boy, pakyawin mo na. Wait, take ko muna ako. Hala, B-boy, Grace. Oh, look, B-boy. Please take your ligo-ligo. Huwag ka na maligo saan kay B-boy. Di na mo tatanggal yung libag mo niyan eh. Okay na yan. Jess Neveray. Oy, Jess Neveray. Oy, si ano pala to? Si John. Oy, John. Shout out. Salamat, John. Pag pinakyaw tong orange ko, John, bibigyan kita, titirang kita 4. Pag pinakyaw ni Will. Will, sabi ni Cristel. Ano ba kita po susa? Hindi, maliligo lang yan. Gabitin yan. Di kayo tatapos. Nandyan lang yan. Tumakas na si Sis B-Boy. Hoy, Mabi TV! Kumusta pa di? Kumusta na pa di? Balita ko, nalasing ka raw ah. Naglasing ka pa di ah. Iba talaga si Padi. Palahubog good. Palahubog talaga ang akong Padi.
Shout out Team Boom from Padi. Palahubog man si Padi. Joke lang. No problem, kabitin niya. Merry Christmas, Mark Joe. Oy, Merry Christmas, Disney Biray. John, maraming salamat John. Salamat sa pagpunta. Ayan, si John, kahit pa paano yan, nanonood talaga sa mga video ko yan. Oh, nalasing nga. Oo nga pa di, nalasing ka daw eh. Well, let's Pacquiao na for 2,300. Oh, let's go. Yeah, Pacquiao na. Will, usad na naman Will kasi papakyaw na. Mar, ito pa pala oh. Dalandan. Ma'am, sandal lang yan. Dalandan. Saan? Hindi pa, di pa nabawasan. Ayan yan eh, bang ano mo eh. Di pa nga nabawasan yun. Ha? Reklamo. Sa'yo Mark, nabawasan ng isang tumpok guys. Bale ano na lang, 22 tumpok. Yun no. Always watching to pre. Thank you John. Love you. Tulog. Sakit sa tenga. Hi B-Boy TV, Team Boom. Yan si Disney Biray, yan si Junjun. Yung nagtitinda ng isda. Napakasulit sa akin yan. Lagi nanonood sa akin ng mga video ko yan. Kahit walang kwenta video, nanonood yan. Mapangasar lang yan pero ano talaga yan, nanonood sa akin. Yan ang ano, talagang nanonood sa akin ng mga video. At pumapasok sa live. Ayan, toto na lang. Sit ang ulo ko. Pagka maingay pre. Ayaw mo. Makulit lang yan si Junjun pero nanonood yan. Marites din yan eh. Wala pa Jun, wala pa tayong ano. Wala pa tayong nahanap na bibili ng aking orange. Pag mayroon, titirahan kita. Huwag ka mag-alala. Lunch na tayo guys. Sige, kapitin niya, kain lang. Ros Aguilar, Dan Dikids. BG lang, padi. Sige lang, padi. Aha, tawa mo si Disney. Bigyan kita moderator. Pagdidikit mo yun. Yeah, may moderator ka, John. Mayroon kang ano, moderator. Pwede ka magdikit sa kanila. Pwede mo lang silang subscribe. Wala ba akong pamasko dyan, Marco? Wala pa nga ni nag-ano. Wala pa nga ni nag-yaw. Pag may nagpakyaw, mayroon ka. Casher Joss Official, shout out. Thank you so much, Casher. Kay Casher. Init ah. Mainit ah. Init man. Nga, sandal lang te. Kanan. Yes, agad.
Yeah. Sige. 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 Sige, sige. Aray ko. Papakyaw mo na kay Sir Will. Yan, wala eh. Brother ka, sir. Miguel shout out from Cavite. Pamasko ko, sir, ha. Cavite, hello. Pamasko ba? Ako pamasko. Matumal eh. Daming tao. Hindi kayo nagtinda, John. Wala kayong isda, nakuha. Brother ka, sir. Kay sir. Pahingi banana. Banana? Diyos, thank you so much. O kaya kay D-Boy TV naka-live din kanina yun. O, di ba? Alam niya kung naka-live. Sabi ni John. Nag-out na siya. Sige, mamaya 12. Magluludin pa ata yung ano ko. Ubus na ata yung bet ko. Ayan, si B-Boy, oh. Oh, 12. I-bill all mo. Diyos, thank you so much, Diyos, sa pagpasyal. Para sana magbago. Orange boss, sandal lang. Mainit. Bili natin, sandal lang. Naka-bill all naman. May kasabay ka, naka-live alas 2. Sabi ni Cavite niya. Patabihin mo pre, masin na sakit na agad. Hindi pa naman yun. Bossing yan, ano ka ba? Ayan ang ano, hari ng kalsada ngayon. Cashier, thank you. Yes, hindi biray. Tawa kasi. John, salamat. Yan, tumabi na John. Tatabi, tas sa gitna. Wala nag-isda sa inyo, sa kaya mabilis pa naman yata ang isda ngayon. Wala ba lumuwas? Kung nakainom ka na naman dyan, nagtatagay-tagay ka na naman dyan ah. Pwede 100, pwede. Mabi. Hoy, Sir Jaime Vera! Hoy, Merry Christmas! Highway! Merry Christmas, Mark TV and Team Boom. Hoy, Sir Jaime Vera, Merry Christmas po. Salamat po sa pagbisita sa aking live. Thank you so much. Wala pang mangluluwas eh. Nasa vacation pa. Bakasyon. Yun ba? Sir Jaime, thank you so much po, Sir Jaime Vera. Maraming salamat po sa pagpasyal. Thanks God. Kasi Sir Jaime Vera guys, ay isa rin yan ang nagpasahod sa atin sa kasali sa Team Boom. At yung ngayong ano, yung December na to. Oh! Sabi niya na nga ba eh. Mayroon na naman eh. Thank you so much, Sir Jaime Vera. Alaka blessing guys. Thank you po.
Thank you, thank you, thank you. $10. Oh my God. Sir Jaime, hello po. Merry Christmas po, sabi ni Biboy TV. Thank you, Sir Jaime. Maraming salamat po. Oy, nadagdagan na ng aking revenue. Oo, pang January, guys. 50 lang po, 50. Ay, sandaan. Ito, 50, orange. Yan, 50. Yan, sandaan. Eh? Walang? Oh, 50 to baso. Okay? Ha? Okay lang. That's good. Good, alright. Sir Jaime, maraming salamat po sa blessing. Uy, na-extend na. Dollar, nag-ano na, nag-click. Hello, Jaime. Wow, naul. Sabi ni kabitin niya. Megalo shoutout Biboy TV boom, sabi ni Sir Jaime. Sir Jaime, maraming salamat po ah. Thank you so much po lagi sa sa blessing na binibigay mo sa akin. Tuwing papasok ka talaga sa live ko ay hindi ako nasisiro at di ka talaga po I appreciate that. Alright ka. Thank you po, thank you. Sana marami pang blessing dumating po sa inyo, Sir Jaime Vera. At more blessing and good health always. Marami po kayong matulungan. Salamat po ng marami. Napanood niyo po ba yung Christmas party? So word sa live ni Ma'am May. Dun kami, ang kukulit namin, saya namin dun. Sobrang saya. Merry Christmas, Sir Jaime. Oy, another na naman. Thank you po. Another blessing. Thank you so much. Alright ko, boom again. Thank you so much, guys. Uy, may $23 na po. Makakasahod tayo ata sa konti pa guys, kasi nasa $52 pa lang ako eh. Konti na lang ng mga $49 ang kailangan ko. Para maniwala kayo. Ito yung dollars ko. Ay, makakasahod tayo January. Ano? Dollars ko. $52.52. 50 to 52. Ayan guys. $48 na lang guys. Makakasahod akong January. Thank you po. Thank you Lord. Thank you so much. Sir Jaime, maraming salamat po talaga ha. Thank you po. I love you. Okay nga. $20 pa lang. Sabi ni Kapitin. Ay, Ate Melody, shout out. Boom again. Will, boom. Eljun, loko. Aba, party ako ah. Party ko. Iba na naman yung mo. Kasama mo si Loco, no? John, thank you, Eljun. Maraming salamat, Eljun. Shout out. Uy, meron ako, guys, meron ako $23. Mga nasa 30 na lang ang kulang. Alright, God! Nakakasahod din tayo sa January. Kasi magiging busy talaga ako mga kabaray ngayong 28, 29, 30, 31. Busy po talaga ako niyan, araw na yan. Kasi doon po ako magpupokus sa pagtitinda. Ginamit ko po yung sinahod ko nung kasali ako sa Team Subasco. May nagamit ko po yung sahod ko doon sa YouTube. Yung YouTube na sahod ko sa YouTube nagamit ko po sa akin pagtitinda. 'Di ba? Galing no. Kahit ngayon hindi ako nahihirapan sa pag-iisip ng kukunin na. Uy, another na naman. Alak ka. Uy, kumpleto na. Ay, konti na lang. Ano na lang, $47. $48 ang kulang. Oh my God. Thank you so much, sir. Wow, thank you po. Kunti na lang. Bali, $5 na lang ang kulang. Oh my God. Thank you, Lord. Thank you so much po, Sir Jaime Vera. Maraming salamat po sa blessing. Nagdilaw, nag-orange. Parang yung orange kong paninda. Wow, thank you po. Thank you. Thank you po, thank you. Ay, grabe ba? Grabe naman ito. Thank you, Lord. Thank you.
Uy, another blessing na naman. Uy, thank you po, thank you. Si Raimi, okay na yan. Papasok na siguro yan sa ano. Thank you so much po, Sir Jaime. Sir Jaime Barra. Complete na, Sir Jaime. Thank you po. Thank you po, complete na po. Di ba mababawasan yan? Complete na si Mark. Ay, thank you, thank you. Uy, kompleto na. Thank you, Sir Jaime. Maraming salamat po talaga. $50 na guys. $53 na po ang nai-send ni Sir Jaime. Maraming salamat po. Thank you, Lord. Dahil sa ginawa ni ate kanina, na kinuha niya yung isa kong piraso na na orange. Papaligtasin ko siya ngayon. Kaya dahil pinalitan, sabi nga ni kabitin niya, mayroong kapalit yan. Yung ginawa sa'yo, may kapalit yun. Kasi may bumili sa akin 3 tumpok. Ngayon, hindi siya nagsabi. Bigla na lang dinampot yung isa. Ilinagay niya doon sa lalagyan niya. Ayan, pinalit o. Malaking pinalit. Congrats, Mark. Hey, thank you, Sir Jaime Vera. Maraming salamat po. Thank you po sa tulong niyo po. Maraming salamat po talaga sa blessing na pinagkakaloob niyo sa akin. Nakakasahod na naman ako sa January. Thank you, Lord. Bibili! Walang presyo niyan eh. Ano na lang po. Nagbilang anghel ako, idol ko nga eh. Salamat po sa tumulong, Sir Jaime Vera. More blessing po sa iyo, sabi ni Bibitin. Oo nga, kabitin niya. Nagbilang anghel yung sinabi mo, mayroon kapalit yang ginawa sa iyo. Ginawasan kasi, kompleto na rin kay Ugay. Kaya, di ko lang po alam kung kay Kuya Elmer Ugay kung kompleto na po. Wala, hindi po siya pumasok eh. Sana po, tulungan din natin si Kuya Elmer Ugay kasi si Kuya Elmer ay talaga wala siyang work ngayon. Alam niyo naman po ang estado ni Kuya Elmer. Kaya minsan tinutulungan po namin talaga yun. Nagsishare kami sa team boom namin, sa team boom. Nagbibigayan po kami. Kaya maraming salamat po talaga, Sir Jaime Vera. At sa team boom, maraming salamat. Will, thank you so much, Will. Galing ako sa kanya, sa live niya. Galing po kayo doon. Thank you, Sir Jaime. Maraming salamat po sa tulong mo po. Thank you, Lord. Thank you. $50. Ay, thank you, Lord. Thank you so much talaga sa blessing. Sir Jaime, ingat po kayo lagi po ha. Thank you so much po talaga. Nang marami. Thanks God, sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, thank you. Diba? Nag-share lang ako guys ng Pasko sa aking mga team boom ng prutas. Kunti lang yun, prutas yun. Kunti lang. Pero ngayon pinalitan agad ng mga tao na sa likod ng sa YT talaga na handang tumulong sa amin. Ayan, may 5. Thank you po. Thank you so much po talaga. Thanks Lord for the blessing to my team. Oy, thank you so much. Sir Jaime, maraming salamat po. Ha? May laman ba to? Parang wala itong laman ah. Oo, kilala ko rin yan. Nung nasali ako sa ano din yan, malapit lang din sa sa amin, sa lugar namin. Matulungin talaga si Sir Jaime. Oo, totoo, kabitin niya. Kahit kaya doon sa sa Timpahuway, grabe tulong yan. Grabe palipad yan doon. Kaya nga rin, kay Ate Margie, papalipad yan si Sir Jaime Vera doon eh. Kay Ate Margie. Mark, share mo rin sa akin para makasahod ako sa January. Sir Jaime, Biboy TV, sana mapasyalan din nyo po sa kanyang live. Sa aming the Queen of Team Boom. Siya din ang nagpalipad birthday ni Tita Au. Oo. Dami niyang pinapaliparan kabitin niya. Marami po talagang pinapaliparan niyan si Sir Jaime Vera. Para si Will lang din yan sa amin. Grabe si Will. Almost 4 months ako nakasahod dahil kay Will. Sa tulong ni Will sa amin. At sa iba pang nagpapalipad. Kaya
Kung aasa lang tayo talaga sa mga kawaray sa ano, sa views, mahina tayo sa ganun. Pero sa revenue, sa palipad ay kahit pa paano tinutulungan tayo ng mga tao nasa likod talaga. Yes, sila ni Sir Will. O, matulungin po. Si Matthew rin. Si Matthew, Sir Edo G, si Rhea Velasco talagang ano, si Ma'am Malu. Ayan, mga yan nagpapalipad sa akin nun. Dami yan sila. Pero yung apat talaga yan, Big Four na yan, si Matthew, Will, Sir Jaime, at si Sir Edo G, yan ang apat na yan ang nagbigay sa akin ng malaking revenue. Yung apat na yan. Lalo na si Matthew and Mommy's Word, ang laki na naitulong sa akin ni Matthew. At Will. Yung apat talaga na yan, malaki naman na iambag sa revenue ko yan. Grabe, kaya yung revenue ko, kahit naloko tayo ng 5,000, dahil sa pinatinda natin na hindi rin limit sa atin na maayos. Balik naman, sana makuha natin at sana bayaran niya. Hindi ko siya pinahiya sa social media sa ginawa niya sa akin kahit ako nagbablog. Pero nai-respeto ko pa rin yung mga anak niya. Kasi yung mga anak niya ay nakasubscribe sa akin yan. At yung mga anak niya ay close ko yan. Yung siguro ginawa niya yun kasi wala siyang pera-pera. Mahirap lang sa kanya kasi sugarol. Ang hirap niyang patindahin. Kaya hindi na siya makakaulit sa akin. Sana bayaran niya. Magkaroon siya ng time magbayad sa akin. Will, thank you so much, Will. Maraming salamat po talaga sa lahat ng pumasyal sa live ko. Will, thank you so much, Will. Sir Jaime, maraming salamat po, Sir Jaime. Ingat po kayo lagi ng maraming thank you po talaga sa blessing at nakaka-reach tayo ng $50. Sana more blessing pa yung dumating sa inyo. Orange guys, 100 lang po. Orange 100 lang. Sarado na? Ha? Pundo? Happy daw dun. Lalasing ka na naman. Dun, may pera pa. Yun ang happy. Para happy talaga. Mamaya, mahirap niya. Pagpunta mo ron, ikaw yung bigay pa ng pera. Uwi na kasi. May bigyan ka ng pampuhunan. Yun, maganda ron. Oh, pampuhunan. Hop! Hop! Yeah. Ay, salamat po sa 7 viewers. Thank you so much. Will, thank you so much, Will. Wala na gano'n. Wala ang comment. Kulang ang 5,000 pag bagong taon. Maliit lang mabibili mo, dalandan lang yun. 200 kilos lang na dalandan yun. 200 kilos lang yung dalandan na yun. Ilang bag yun? 10. Bye-bye Mark, tulog na ako. Sige po Sir Jaime Vera, maraming salamat po sa blessing na pinagkaloob. Ingat po kayo lagi ha. Thank you so much. Sa pamilyang Selvano, maraming salamat. Wala nga day. Ingat po, ingat. Alam mo idol, may experience ako sa palipad nung hindi pa ako muni. Nung muni na ako, need ko ng $10 for AdSense na ko. Idol, hindi ako tinulungan, aray ko. Sa amin ka pumunta. Sa Dimbom ka pumunta. Kahit hindi kami kumikita ng malaki. Kami nagbigoy. Nung kulang ako nasa almost $20 yata yun.
ginawan ng paraan ni B-Boy TV. Kaya hindi ako nagkamali diyan sa tao na yan na talaga yan ang naging kaibigan ko. Patulungin niyan si B-Boy kahit wala rin yan. Kahit ako, pag sinabihan ako ni B-Boy, Sangkay, baliparan natin si ganito, papalipad kami. Kasi, more na magbibigay ka ng blessing, mas marami kang magbibigay sa'yo. Totoo naman po yun. Kung hindi ka, halimbawa, ikaw lang tumatanggap ng blessing sa'yo, binibigyan ka, tapos di ka nag-share, wala magbibigay sa'yo. Pagdadamutan ka rin. More na magbibigay ka ng blessing, mas marami pa mapapunta sa'yo. Kasi ako, nagbigay ako doon kay Lano. Hindi ko to pinagyayabang ha. Seryoso lang. Nagbigay ako kay project ng prutas. Binigyan ako ni Erap Vlog TV ng prutas. Pang spaghetti at pang salad. Binigyan ko si Erap ng prutas. Ang sukat ng damit mo. Sukat ng damit. Damit ng ito? Large. Sino na gano'n? Ano, dalawa? 18 dos. Hindi pala ginbenta dito. Uy, mukhang mayroon magbibigay sa... Di mo, mayroon pa magbibigay sa akin guys ng regalo ng t-shirt kata. Yung binibilhan ko ng bigas nung nagbili ako ng bigas na pinamigay ko. Kasi doon ako kumukuha kay Ada. Bibigyan pa ata ko. The truth, the more you share, the more to receive. Yes, totoo yan. Ako waiting pa ako sa pin. Sabi ni Kabitin niya. Kabitin niya, sana... May grupo ka na ba? Kabitin niya, wow. Sana kabitin niya sa timbong welcome po sa amin na makasali ka sa amin sa grupo namin. Welcome po kayo sa... Uy, thank you kay boss. Guys, di ba? May t-shirt pa. Yan. Binibilihan ko ng bigas. Mayroon pang kalendaryo at t-shirt. Di ba? Thank you kay Ada. Binibilihan namin ng bigas to guys. Hindi bumibili ako na nila ng bigas. Kaya tinanong ako ng bata niya. Yes, B-Boy. Tagal dumating yung pin. Support ako sa everyone idol. Oh. Kahit naman kami, kahit may grupo kami, supportive kami sa ibang grupo din. Lalo na sa team bully. Yan guys, binigay na t-shirt. Parang liit. Large ko na. Alagay. Large nga, pero liit. Di ba? Guys, ako lang ang walang abs. Basta may bigas. Ayos, thank you so much, sir. Ayos ka rin. AG Rice trending. Oh my goodness. Gusto na ng Marco Novaliches, Quezon City. Alright. Umaga po, Sir Jaime Vera. More blessing, Marco. Ay, thank you po. May t-shirt ako. Dalawa! Ayos kami. Oh my God. Yung binibilang ko ng bigas guys, mga kawaray, ito. Binigyan ako ng t-shirt. Tinatanong na si Jaime, Sangkay, anong oras ka nagla-live? Jaime, morning live start 7 AM onward po, sabi ni B-Boy. Kuya, Clean TV shoutout. Kuya Clean TV, shoutout po, morning. Merry Christmas. Sir Jaime, sana matulungan mo rin si B-Boy TV. Ilan na ba yung dollars mo sang kay B-Boy? Thanks po. Sang kay copy B-Boy TV, boom. Sang kay B-Boy, ilan dollars na lang sa'yo? Sana itong 53 hindi mabawasan ng more $5 para pasok. Wala pa sa kalahati, Mark. Aray ko. Almost mga $60 pa, ganun. Sir Jaime, maraming salamat po. Miguel shout out, Kabiten niya, sabi ni Sir Jaime. Salamat po, Sir Jaime Vera. Sir Jaime, maraming salamat po.
Salamat po sa Raime. Sana matulungan niyo po rin si BB TV, ang aking kaibigan. Kasi na-demonetize ako 7 days, di ba? Kaya natingga. Oo nga eh. Yun nga lang. May public ako guys sana ano aking public ko lang to. Boss. Guys, pa-public ko to. Yung bigay ni ano video yung vlog ko doon kay ano Erap. Yan, ka-public na guys. Guys, Kuya Glenn TV shoutout. Thank you so much po. Salamat sa pagpunta. Kita ang jacket. May tugtog kasi. Pero God is good all the time. Balik monetize na tayo. Oo nga. Nagpalipad ako kanina kay Elmer. Complete. Oy, thank you so much Sir Jaime Vera. Alam ko. Oy! Yeah! Vera! Yeah! Yeah! Okay! Salamat. Hindi pa ako nagpagawa. Mahal eh. Mahal magpagawa. Sticker. Kaya maubos ang budget. Sir Jaime, maraming salamat po ha. Salap eh. Sige. Oh, salamat po Sir Jaime sa tulong mo sa team boom namin. God bless po. Si Kuya Elmer Ogay ba si B-Boy Nat? Oh, si Kuya Elmer. Sir Jaime, Migalaw siya raw, sabi ni Kapitin niya. Kompleto na pala si ako, nakompleto ko na rin ngayon. Saan yan boss? Nabalik-chis po. Nabalik-chis Quezon City. And guys, mayroon nagbigay sa atin ng t-shirt at calendar. Si Boss Ada, nagbigay. Nakasubscribe na rin kanina kay Sorensen TV. Ay, thank you Sir Jaime Vera. Maraming salamat. 50 lang. Ay, 100 lang yan ma'am. Yan na. Matamis po, matamis. Pa? Thank you po. Thank you, Caroline. Puso't isip ko. Ganda ng t-shirt ah. Oo nga eh. Kulay black. Ayan ang t-shirt. Ayos ang likod nila. Sa Uyo ba yan? Hindi po. Ma'am, 50 na lang yan, ma'am. Yan? Opo. Nagpatilihan na yan. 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 Ayaw pa. Tatay Robin, yaw boom, from B-Boy. Sa may, ano lang to, simbahan. Malayo ko sa Uyo.
Malayo ko sa Sauyo, ano? Kuya Clen TV. May dadating din sa iyo yan, Tay Robin. Oo, Tatay Robin, waiting mo lang. Kabitin niya, magalaw shout out. Guys, pa-support po. Bagong pa lang. Sabi ni Kuya Clen TV. Pasok-pasok ka lang sa live namin. Dikitan mo yung mga nandyan. Ganda ng logo. Oo nga, ang ganda ng logo. Kabitin niya. Oh, okay lang po. Thanks God. Sabi ni Tatay Robin. Magalaw shout out, Tatay Robin. Boom. Sabi ni Sir Jaime. Keep it up, boss. Thank you so much. Tatay Robin, boom. Sir Jaime, thanks po. Welcome po. Ingat lagi. Sabi ni Tatay Robin. Dapat sa harap linagay yun, no? Ang logo. Ate Tenya. Guys, wait lang ha. Wait lang. God bless sa lahat ng lumalaban ng patas. True ka dyan, Kuya Len TV. Lumaban tayo ng patas para masaya. Sis Grace Yahoo, sabi ni Kabitenya. Thank you so much, guys. Babasan na rin, ilang tumpok na lang yan. 19 tumpok na lang mga kawaray yung aking orange. Sana maubos para mapalitan lahat ng bago. Kaming Tatay Robin sa live mo. Tatay Robin, mag-live ka na. Basta Ate Tenya, tawag si Sis Christian. Thank you. Sis Grace Yahoo. Ingay. Tay Robin, mag-live ka na po. Mag-live ka na. Mag-live ka na, Tay Robin. Tapos sabihin mo kung makaka-live ka na. Para mag-in na. Thanks po, Sir Jaime. Ingat po. Tay Robin, mag-live na po kayo, Tay Robin. Para mag-in na ako. Mag-in na ako. Para makalipat sila sa'yo. Kasi mag-ano ka rito, comment ka. Kuya Clen TV, maraming salamat ha. Sana pasyalan mo si Tatay Robin sa live niya. Tatay Robin, mag-live ka na po. Yung main channel mo, gamitin mo rito. Para makalipat sila ron sa'yo. Yes, boss. Sige, Kuya Clen. Naka 2 hours na ako guys nag-live. Mag-end ako mamaya-maya. Thanks po Sir Jaime, God bless you po, sabi ni Kabitenya. Mamaya pa po. Okay, mamaya pa hapon. Mamaya ka pa mag-live? Sit-up na Tatay Robin, abangan na yung tambay ko. Habang yung tambay ko, di ko na tinapos ang 2 hours live ko nang malaman ko naka-live ka na, Martin. Bakit di mo tinapos? Adal Mark Joe, yung pin, naka-pin, remove mo na. Salamat ulit. Sige. Okay, naka-pin na, naka-remove. Natapos ni Grace, mamaya hapon 5 p.m. Sige, bahala kayo tayo. Pare! Oh! Kalimutan ko, ipapibigay na lang sa ano mo. Ano na, mo sa akin? Hindi sana akong palagpok doon, sarado na. Wala nga kahapon, nandiyan ako eh. Nandito ako, nagtinda kahapon. Pumunta ka ba rito? Oo, nagtinda ako lang mag-isa. Ay, dun sa... Hindi pala binuksan iba. Nagpunta ako dyan, anong oras ko alas 11 na ata yun?
Hindi mga, Hindi ako pumunta ron eh. Hindi ako sumilip. mga ano, mga team party siguro ang mag-inap. Naghihintay ako na pumunta ka. Wala ako nakita ng Robert eh. Sige na ako sa nagpunta, sarado na pala. Wala na? Siya lang kaluluwas. Maluwas ako mamaya pang ano. Huwag mo muna ibigay. Sa ano na, 27 na. Maluwas ako mamaya pang ano lang. Malalay lang. Dalawa ka rin. Hindi sure yan. Sabay ako kay Nano. Sabayan mo ako mamaya. Oo. Isa. Pupunta kasi ako ngayon sa Balintawak, bibili ako ng asang ko. Sabihan mo ako. Iti. Ipihit mo na laki din. Ano ba yan mo? Likot mo. Doon ka sa paninda mo. Paubos mo muna yun. Likot mo ah. Tulog muna ako, tayo Robin, abang na lang ako mamaya. Maya, bye-bye. Sige, Sir Jaime, maraming salamat po. See you around guys. Sabihan mo tight kapag mag-live para mag-end ako kagad. Thanks for relax sleep, Sir Jaime. Megalo shout Mary Grace. Hi, said. Megalo shout out po, Sir Jaime. Sabi ni Mary Grace. Guys, maraming salamat. We love you, Will. Will, nawala na si Will. Will is missing. Guys, mag-end na ako. Maraming salamat po. Mag-end na ako. Maraming salamat. Bye-bye na. Team Boom, maraming salamat. Robin, Sangkay B-Boy, Grace, fine. Sir Jaime, maraming salamat. Willie Tui, thank you so much. Kapitenya, maraming salamat. Jomar Sarati, Kabus. Sa lahat ng bumasag po sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat Mark, thank you rin.
Papasya lang ngayon ni Sir Jaime bukas yan, Bibol. Yan kaya lagi. Tay Robin, sa 31, pumunta ka tayo. Kuya Elmer, ikaw, Rajik, Sanisen, paghahandaan ko kayo prutas nyo. Hindi naman yung kumpleto, pero meron ako ibibili guys. Si Mabi TV. Yung mga pasyal. Pag-ate-atean na natin na lang. Paghahandaan ko kayo ng seedless. Tatabi ako ng 2 crates para sa inyo. Pag-ate-atean nyo. Babay na, babay. Maraming salamat sa inyong lahat. I love you. Ako din, prutas. Malayo ka, B-boy. Huwag ka na mag-aksaya ng panahon. Sa January. Babay na guys. Maraming salamat. B-boy, thank you sang kayo, B-boy. Love you. Ingat kaya. Sinanay. Kami niyang Reyes, babay. Baka bukas makapag-live pa rin ako. Pero sa 28 hanggang 31, hindi nyo na muna ako makikita sa mga live nyo. Pagpasensyahan nyo na talaga ha. Mabawi na lang ako sa inyo. Nandiyan naman si P, nakasabay pa naman. Nakakapasyal yan sa mga live. Nanay si Mark. Ay nanay, thank you nay. Love you nay. Ingat po kayo lagi. Babay na, agin na ako.